Ladies and gentlemen, candidate 1999, none other than Miss Prima Bali Reyna ng Bali Islands. Naniniwala siyang makakamit din niya ang kanyang minimithing 1,000 subscribers kahit anong pamamaraan. The candidate loves gardening at dito niya discover ang Bali System. Naniniwala din siya na ito na ang hinihintay ng mga farmers upang mas maganda ang kanilang buhay. At dahil sa kanyang advokasya, pinapamigay niya ang lahat ng mga cuttings ng kanyang mulberry at grapes. Daan lang kayo sa kanyang housing. Naghahanap din siya ng LGU na pwedeng maging beneficiaries ng mga halamang ito. Isa sa mga kinahihiligan ay ang mag-form or organize ng Facebook group. Isa dito ay ang The Bali System. Ito ay para sa mga mahihilig mag-propagate ng halaman. Ang tawag sa mga miyembro ay Bali Reynos and Bali Reynas. Due to the worsening situation of the educational system in the Philippines, minabuti niyang magturo sa kalye starting school year 2016-2017. Simultaneously, he founded the IVFC in Leyte. Simple lang ang objective ng I Volunteer for Filipino Children para ma-assess at makita kung ano ang pangangailangan ng bata pagdating sa kanyang development sa education. Ayon kay Prima Bali Reyna, ang pinakamatanyag na estudyante ng IVFC ay si Amber Povar. Kung di lang sa COVID-19, ang makakalaban ni Amber at si Ayan ay mga malalaking schools ng buong Quezon City. Ayon sa kanya, patuloy pa rin ang paggawa ng mga educational videos para sa mga bata. At ito ay available sa YouTube channel. Dagdag pa niya, kailangan nating magtulungan para sa bayan. At kung papalaring magkaroon ng 1,000 subscribers, ito ay ipapamahagi sa mga batang nangangailangan